Yun, no? May mag-isa. Mag-iisa ka Para lang na. ano ko na mamaya. Mag-iisa na si Manang. Sasabi mo dali? Good. For today's vlog, as usual, nandito tayo sa bahay. Ang cook natin si Manang Marisa. Anong lulutuin natin ngayon, Manang? Dalawa. Ba? Dalawa? Sunday ngayon, no? Family day, may bisita tayo. So, maulit yung patatim, no? Tapos ano yung isa? Beef na, ano ba yun? Spare ribs. Yun. Hindi pa natikman yung beef spare ribs na yan. Patatim mo eh. Ulitin natin yung first step. Kasi mga iba hindi napanood. First step, pakukuloy yung baboy. Para ano, isang ano lang, hindi kulo lang. Para Matanggal yung lansa, yung mga ano no, excess na mga dugo-dugo. Yung bumubula-bula. isang kulo lang. Okay. Second step kasi anong gagawin? Prito na. Okay. Yun yung mahirap. Yan ang pinakamatagal sa pinaka-step niya, no? So, ano mga ingredients niya, Manang? Mamaya, hindi ka naka-ano. Yung pineapple chunk, saka pineapple juice. Ay, bago ba niya? Siya, nagpuya ko. Bagong dark pie. Bagong. Oh, I'm sorry, kukutang-kitang kayo dyan. Ano yung ingredients niya, Manang? Pineapple chunk, saka pineapple juice. Oh, Yan. Bawang. Sibuyas. Laurel. oo. Yan. Ayan. Toyo. Oh. Ito yung ano. Beef So, ilang minutes pakukula niyan sa... yung first step, Oh. ano lang, basta kumulo lang. Pwede na. Tanggal lang yung ano, So, tapos pinito. Tapos 20 minutes na. pressure cooker. Tapos pwede na, no? Pwede na. Okay. Simple lang. Simple pero rock, no? Ano to? Bago to, ang dami. It's very simple pero Rock. sarap. O, paano malulutuin yan? Pressure cooker dito. So, talagang pressure cooker na labanan, no? Oo. Yan. Ang lalaki. Parang ano. Hindi mo na pwedeng, ano yan, patulog? Ako section to? Mas maganda yung bit ng ano. Ng, Parang mataba siya. oo. Ano Mas mataba? masarap yung bit ng... Pure gold? Oo. Ang gabi yung kan? Wala, doon tayo bumibili dati. Hindi ba di matanda? Oo, pero Mataba yun, oh. oo. Cut into piece pa yan, Manang, no? O hindi na? Ganito ulit. So, may mga bisita tayong darating, no? Ito simple lang pero masarap. Try niyo. Paano ba, ano yan, procedure? Manang, Magigisa lang tayo nito ng bawang. sibuyas. Hindi na tayo magsisibuyas kasi meron tayong leeks. Sige, ito na yung unang dito. Sige, yun lang muna. Beef spare. Saan mo natutunan yung Manang? Doon sa ano? Sa ano ko dati sa Manila. Pinakasangkap niya, ano bang palasa niyan? Ano, toyo lang din. Toyo? Oo. Toyo. Isa ka lang bawang sa toyo? Sanis? Masarap yung sanis. Saranis? Yun lang? Oo, yun lang. Pero masarap. Simple pero masarap. Wala na siyang ano? Wala na siyang like patatas, like Yeah, ganyan lang. carrot. Wala na. Bell pepper, wala. Wala din. Simple lang, no? Pero Simple lang rock. pero masarap talaga. Baka eh. Try nyo. Hindi pa natikman yan. Napapalaban na naman yung isang aliyan nito. Yung asawa kong maganda, si Mayora. Sanis? Oo. Yan yung mga pang-regado niya. May Ayaw yung sa ano tatalapin ito. Ito sa ano, sa ano, sa lip. So yun po, ano, yung mga regado. Binanggit na natin lahat sa mga gusto mag-try, no? Dahil ito, subok na and ano na talaga to. Proven. Medyo. So dito kami magluluto pero kakain kami kila nanay, no? Dito na namin lulutuin.
Ang kulo pa lang malang, pero nangangamoy na yung ano na. Wala ka pa nilagay dyan? May Sprite pala siya, tsaka ano. Alin yung may Sprite? Secret ko ito din sana. Yun pala. Yes, kung may secret pala, sabihin mo na lahat manang. Kasi, Di ba hindi ako naglagay ng sabaw noon na hindi ko pinakita yung sabaw na naglagay. Pero yung pinakasabaw ko noon, yung Sprite. Para malasa talaga. Mag-start ako dun dito ako sa jeep na. sabit ka. Sabit tayo. Lawang. Hmm. Bawang. Dalawang ganyan. Dalawang bawang. Wala, malasa talaga. Yun yung pampalasa, no? Oo, ito yung... Kita ko, medyo mataba yung baka na nabili ni, ano? Dapat sa akala ko dun sa Pure Gold kaya bumili. Ang dami pong bawang. Meron tayo pamukpok ng bawang man, yung martilyo ni Mayora, nandun? Ito, simple lang yan din. Masarap na naman yung tanghalian nito. Yun, no? Sigurado malasa talaga. So, patiplahan mo lang toyo, manang, no? Oo, toyo lang. Simple. Magdadala dyan kasi yung bawang. Tingnan yung bawang. Ang dami. Ang dami. Ang bango, oh. Pag magluluto kayo, dalawang bawang para masarap. Hindi tinipid, no? Bagay, kung kukuha pa si Mana, meron pa doon eh. Ang dami pa, oh. Kaya pa dito. Pawin na kapag mag-isa na ako. Na? Mag-igisa na ako mamaya. Sige, sige. Balikan kita pag mag-igisa ka na. Naka-ready na ako. A few moments later. Ayan, bilis, oh. Umalis lang tayo saglit, nahiwa na kagad. Ito yung ano. Mag-start na tayo sa beef sparings. Beef spirits. Ito. Okay. Habang pinipirito mo yan, tinitira mo doon manang, no? Oo, Pag naluto yan, pagkatapos mo na nagpirito, yung susunod sa... Pressure cooker. Kaya mabilis, no? By pattern, no? Para mabilis. Oo, tama. Dito na tayo sa beef sparings. Beef spirits. Hindi ka. Kunti lang kasi parang mataba yung Tama, mataba yung baka. Mataba. So magigisa ka lang manang, no? Oo. Gisa lang itong ano, beef sparings ko. Gisa lang. Sige. Okay. Kumain sa mainit. Yan. Dito mainit. Hugasan ko yung ito. Habang kumain ng kawali eh. Ang dami po, oh. Parang may handa. Part at dito. Yan, no? Dapat malinis na malinis yan. Mawala yung lansa. Oo. Sekreto niyan yung pinuhugasan mo ng bigas, yung doon yung pakulo para mabango. Okay. Ano pala yan? Umaga ko nagsaing eh. Oh, mauulit po ang patatin dahil masarap. Yung pwede na. Pwede na. Yun, no? So, gusto tayo ng bawang. Bawang pa lang, ulam lang. Gusto ng bawang. Wala akong sibuyas yan kasi ito, ano na eh. Ang dahon. Parang mix ng ano.
Ano kasing tawag naman ah? Flakes. Ah, Oo. Onion lang. Kaya pwede na hindi maglagay ng sibuyas. Kasi sibuyas na. mabango no? Kaya pampabango yan. Onion leaves ba yan? Oo, onion. Pero yung ano lang yung kinuha ko yung pangkay niya. Anyway, lang yung dahon. Tapos yung brown yun. Dapat mag-brown. Para mabango. Ang bango. Baka tayo matatapos pa na? No. Eh, dito mabilis lang po. Pero malambat, matagal. Ito Oo, yun, yung oh. tatatin. Bango. Ang lalagay mana? Nagalak ko lang lang na yun. Ang dahon nilagay. Hindi. Ito sunod-sunod lang tayo. Tayong cameraman eh. So bawang, daon ng laurel. Oo, tsaka ito Star yung anise. star anise, ito yung magpapabango dun sa ano. Magbibigay ng ibang amoy. Yung aroma. Oo. Tapos daon ng ano. Oo na. Ayan, sabay-sabay ko na. Sabay-sabay mo. Star anise, laurel, saka itong mix. Bango. Tapos toyo lang yan manang no. Oo, ito yun lang. Gagamitin yung toyo, yung coconut. Dito man sana eh. Kailangan pwede na yung coconut. Yung Pero bawang pinakalit magdadala yan, dyan. ano? Siko man. Pero pwede na yan, coconut. Magdadala dyan yung bawang. Saka yung pampalasa. Ito yun, no? Yung... Bibigay ng ibang amoy yung ano, yung star anise talaga. Yung amoy no, yung aroma. Ang bango, ang bango. Oo. Ayun no. Gisa natin yung beef. Sabot tayo. Gisa natin yung beef. Ilang kilo kaya yan? Patay na naman yung kanin niya. Kulumay ko yung malinis yung kamay ko. Mali. Hindi ka naman galing sa CR man lang, no? Hindi naman. Hindi. Malinis yung kamay ko. Magsabong ka naman, no? Ayun, no? Simple lang, pero masarap. Simple pero rock. So, tatakpan na yan marang. Yung toyo muna, toyo. Hindi mo lalagyan ng tubig? Hindi na? Konti? Maglalagay. Oo. Gisa ko muna po. Gisa ko muna bago ko. Gigisa muna, no? Ang bango. Yan, 20 minutes tapos na yan marang. Oo, 20 minutes din. Parang pata din. 20 minutes. Pero hindi na pinipirito, ano? Oo, ito, gisa lang. Gisa. Diretso na yan. Gigisa mo lang. Toyo. Toyo. Wala suka yan, no? Wala. Tsansa-tsansa lang din yung toyo. Parang yung pata. Parang pagmamahal niya. Tinatansya-tansya mo na bago mo sagutin naman, ha? Kung mabait, no? Kung hindi man loloko. Ang tindisin. Kunti lang. Ang talas. Saka
Tapos, tubig. Hindi mo nalagyan tubig. Lagyan natin ng konting asukal. Wow. Mga isang kutsarang asukal lang. Pampatamis lang. Yun. Hmm. Yun, no? Ang bango. Anong tawag sa recipe mo man? Beef? Beef spare ribs. Try nyo po. Masarap. Simple lang pero napakasarap. Simple lang. Isa mo lang. Okay. Tapos, Okay na. tubig. Hindi mo nalagyan tubig. Hindi na? Ay, lalagyan ito. Konting Sprite. Ha? Lagyan natin konting Sprite. Ah, Sprite. Nasa sa inyo, optional po yan, no? Pwede na lang po tubig. Pwede yung tubig. Kaya lang marami kaming Sprite eh. Oo, 1.5 lang lang. Yung iba nito para sa pata. Oh, Sprite, baka naman. Sprite. Konti lang. Yun. So, hintayin natin kumulo ng 20 minutes. 20 minutes pa, luto na. Pwede na. Tatakpan na natin. Nasa yung pantakuma lang. Kaminta. Yan, no? Yan. 20 minutes. 20 minutes. So, balikan natin 20 minutes para matikman na natin. A few moments later. So, tsaka-tikman natin. So, ang ginagawa ko dyan, Manang, papatuloy ko doon. Para agad lalamig. Pinasingan. Ah, sige. Ayun. Ay, wow! Wow! Sana all! Beef spare ribs. Yan. Lambot na kaya. Oo, malambot na siguro yan. Oh, ano na yung ano eh. Sa buto. Iwalay na. Lambot na. Malambot na. Moment of truth. Bigyan mo ang isang iwaman na. Ito. Yan. Yan. Tikman natin. Moment of truth. Yun, no? Yun, no? Lagyan natin ng sauce. Dapat talaga hindi ko mamantika talaga. Oo, no? Huwag mo lang kainin yung mantika niya. Oo, wag na. Yun, ano. Yung oil niya. Kailangan natin. Yung karne lang talaga kinakain. A few moments later. Ano na? Updated. Ha? Second step na. Second step na po sa patatim, no? After kumulo, pipirituhin. No? Ito yung madugo. Ito yung matagal sa patatim, pero ito yung pampalasa talaga, no? Yung secret niya para makain mo yung Taba. taba. Hindi siya nakakasuya, no? Yes. Medyo magiging siyang crunchy. Okay, so sa patatim, no? Ito talagang proven na masarap na to ni Manang. Pag ganito dinuluto niya sa tanghali, hindi ako nag-aalmusal. Okay. Few inches later. Oh, ma'am. Ay. Okay. So, binibiling na natin. Ang tawag sa Tagalog ng binibiling mana? Ano yung binibili? Yung Binabaliktad. Binabaliktad. So, ganyan po dapat yung ano niya, no? Pagka pinito niya. Para crunchy siya, ano? Crunchy. Ito, hindi pa sumabloy ko na sa tinimangan ito. Nakakadalawang kanin ako dito. Dalawang balik. So, isama mo ito. Baka magtatatlong balik ako ngayon. Dami, oh. A few moments later. Patatim. So, itong mga rekado ng patatim, no? Naka-ready na po. May tidbits, pineapple, dalawa. So, pang ilang kilo to? Itong mga rekadong tumanak. Mga 3 kilo. So, 3 kilo. Ito yung mga kailangan yung rekado, no? Dalawang pineapple juice, dalawang tidbits na pineapple din. Bawang, ilang bawang tumanak? Dalawang bawang, Dalawang sibuyas. dalawang sibuyas. Ay, puso ng saging, pumuputok. Oh, yung puso ng saging lang, hindi yung puso ng asawa nyo. Puso ng saging. Yung ganyan karami. So, proven na to talagang yung lasa is very,
Malasang malasa yan. Kapag kinagat mo, lalaban pa siya. So, ganito po yung mga gamit ni Manang dito. Kung medyo marami-rami po yung niluluto, kailangan ng malaking pandigma. Kung medyo kami-kami lang, ito, mga gamit niya, may pa rin to. Electric pan pa lang, may electric pan. Ito. Ito. So, hindi pala kami kakain dito, no? Kila nanay kami kakain. Sa ilalim ng puno ng mangga. So, ito yung mga ingredients ni Manang. Marami, oh. So, marami sa ingredients dito. So, hindi na pala tumulo yung Manang, no? Okay na. Yun, no? Yun, no? Yun, no? So, dapat po ganyan yung pagkakapirito. Kailangan pagka ginanon mo, yan, no? Malot pa. Tikman natin. Malutong nga. Yan. Sarap, Manang? Pero matulas pa. Patigas pa kasi ito na pressure cooker. Matulas pa. So, nakalahati na ito, Manang, no? So, nakangamoy na yung beef spare rib. Ba't umiyak? Stop! Nagigis na si Manang. Nagan? Ano pa natin lahat? Ang bango talaga pag pinirito, Manang. Ang bango siya. Magigisa na tayo. Oo. Ng bawang sibuyas. Yun, Nakain po yung saging. Ay, baka. Ano pa? Wala pa ng ice. Lagyan pa ng ice. no? Yung flavor na, no? Sarap. Sa lahat yung mga ingredients. Kaya kulang na, toyo na lang. Oo, toyo na lang. Bawang, sibuyas, puso ng saging, tsaka laurel. Paminta. Ibisa na natin. Yes. The moment of truth. Yan na po. Bawang. Hindi lumalaban yung mana, ano? Hindi. Yan lang po. Yung patalang lumalaban, mga kaibigan. Guys, yung patalang lumalaban pag pinipirita. Amoy pa lang. Ulam na. Isa pa lang ulam na. Ano oras na ba? 11 na pala. Sakto mga ano. 12. Oo. Yes. Yun, no? Yun, no? Ang bango. Lumalaban. Lumalaban pa. Lumalaban. Para yung asawa ni Manang dati lumalaban sa kanya.
yung puso ng saging. Saka down na rin, no? Oo, laurel. Sinapan ko na. Sabay mo. So, 20 minutes. Pasok na yun muna. Oo, 20 20 minutes. Pwede na. 25 minutes pala kasi yung papainit mo muna eh. Mga 25 minutes man. Mga 12 kakain na po. Ang dami tao po. Lumalaban siya, lumalaban. Ano ko na lang, isunod ko na yung last mamaya. Ha? Ano na? Ang dami po. Ang barangay po kami kakain ngayon. Yan, no? Isunod ko na yung last mamaya. Yan, no? Ang bango. Lagyan natin ng toyo. So, anong pinagkaiba nung patatim tsaka sa beef spare ribs, yung timplamanan? Halos parehas lang, no? Oo, halos parehas lang. Mas simple lang yung isang lutuin, mas madali. Kasi Yung procedure, Oo, hindi isang lang. pinipirito. Ito, pinipirito pa eh. Ito yung ano, yung tidbits, tsaka pineapple. Yun, no? Yun, no? Kung ano, nung una, isa-isa lang eh. Oo, Nagtipid to. sa Ricardo ngayon, dala-dalawa. Oh. Hindi kaya sumobra naman. Masyado. Pwede namang ano, dala-dalawa. Kung hindi tinipid, dalawa talaga. Pero pwede naman isa-isa lang, pag walang budget. Tinamaan na naman po yung bulsa ko ngayon, mga kaibigan. Yun, no? Ben. Evelyn, may bubusita, mag-vlog ko lang eh. Oops, dalawa ha. Dalawa. Pero pag nag-asawa ka isa lang, mag-aaway yung dalawa man. Pag dalawa, mag-aaway na, no? Dalawa. Yun, no? Susunod mo naman, ano? Oo, pwede ko lang ilagay yan. Biglang matas natin. Yun, no? Sige. Lagay mo naman, na. Kaya pagka hindi na, patay na yung apo, hindi na magtatalsik-talsik yan. So, isushoot lang po. Susunod ko itong nahuli. Ang dami. Para makapag, ano na ako. Ay, ayun. Sorry. Sige, sige. Hindi naman ako pinamama na. May isang dangkal pa. Bago tamaan. Ganyan lang. Isa, tapos pressure cooker mo lang. 20 minutes. 25 minutes muna Para sure. para sure na Kasi painitin mo muna yung kawali, yung ano, pressure cooker eh, no? Pagka sumipol, doon pa lang yung countdown. So, abangan natin yung susunod na kabanata. yun, pwede na. Lagyan natin ng Sprite. Sprite. Para medyo masarap. Oo. Para sumarap pa. Yun, no? Yun, pwede na. Pwede na yun. So, tapos, takpan. Paano natin Ayan. 20 minutes, 25 minutes na natin. 25 minutes, Para okay. siguradong luto. A few moments later. Ayun, tapos na. Tapos na! Huli ka! So, ito po yung finished product, no? Napalambot ko. Bango, na? Napalambot ko yata. Hindi, okay lang yan. Para melt in your mouth, not in your hands.
Ang bango. Yun, no? Saan ka pa? Kay manang ka na. May patatim ka pa. Yun, no? Ang dami. Budol tayo mamaya.